Hi everyone, welcome back to my channel, and for today's video I'm going to do the famous mukbang. So without further ado, we will start this, but before that, let's check what we have here. So we have this chicken, we have this is with spices and herbs. Then we have this seafoods, shrimp, tahong, pusit, and then natay spare ribs nga particular me og kadako, then natay small potatoes, so anong tawag dito, pero ganahan kay ko ani sa Vikings, and then we have pansit and the 1 liter Coca-Cola. So let's start. Sorry, 1.5 liters. Let's start. I'll try this chicken. Ayun na. Kanang kinanana ko ba? Lami kayo. Kato mga mamis nga wala tayo magluto. Pwede mo order. Ako mo ko ta magluto. Mag-order na lang ko. Trabaho. Pwede po mo mag-order like mga parties, birthday, small celebration or gathering with your friends and family. Pwede kayo mo order dere ako. Nag-order na ako kay okay pa na akong magluto. Dili po ko kabalumulutog inani kalami. So na ato isa ka question, no? Isa ra dyan nag-question sa kuha, nag-post ko sa Facebook kay akong tubagon diri sa pagmukbang na ako. So isa ra nag-question sa kuha si Arfil. Unsa daw ang question niya is unsa daw buhaton sa mga chismosa. Ang kanang chismosa tempa ha, hala kadakuan ni wow, oh my god, wait lang ha. Spare ribs, oh my god, yan na ako tubagon, wait lang. Nag-diet ko pero cheat day na ko ron. Mukha ayo. So yummy. Na actually mga gugmay nga patatas. Nagabutangan nila og mozzarella, kunya? Parmesan. Miya niya no, akong rutan. Kadun sa mga gusto mag-order, ibutang na ko ang description sa ang FB sa page sa akong orderan aniya. Lawa natin pansit. May asa pansit
Lumayan. Kurot. Kayo. Tubago na ako sa chismosa. Ang sa buhaton sa mga chismosa. Kanang mga chismosa, pasag di ilang na sila. Nainggit ra na sila. Kung wala'y chismosa, hindi ta makabalo kung sa mga panghitabo sa itong palibot. Kaya siyempre, nagtatrabaho raman ka, diba? Kung wala'y chismosa, hindi ta makabalo nga. Ngayon na COVID dito nga side. Ngayon na buntis. Chismosa na may makakuan anak. Mga radyo baktas na sila. Mamit kayo niyo, spicy siya. Sweet and spicy ang ribs. Nasa live page sa Facebook. Ako ibutang sa description below para kung gusto mo mag-order, i-PM lang sila. Kaya daghan silang option, daghan silang choices. Pwede nimo ma-customize ang imong bilao. Kung unsay naa sa bilao nimo, then naa sila hatang sa imong nga choices. You can parmesan. No. Tagaan di ko nalagpakapin. Tagaan ko nalagpakapin, guys. Kaning brownies. Lamit po na ba? Lawan ako ha. Crave ko ano yung brownies ba? Dugay na ako gusto order ano. Umiyak eh. Ang yan sa taas ba kay murag flaky gani. Ganahan ko. Wala gitipid ang kuan ani. Ingredients. Yung moist kay siya sa sulod. Umi. So good. Kalami. Okay. Whole chicken with herbs and spices. Kalami ani gi-bake yata ni. Whole chicken. Na ay thyme. Thyme ba nga? Rosemary or what? Basta mga spices na pang chicken. Hindi na ako ma-explain. Ang lami kayo siya. Makagana siya kaang. Okay guys, so naadi ko'y bisita din hiya. Gusto niyo siya mapilog mukbang. Wala ilaing, kundi akong pinakaburdagol nga mga pag-umangkon. Una, si Potpot! Sunod, si Bambo! Yay! No, sir! Buwan siya paborito ni mo nga. Sudan mo. Busog na kayo ko. Spare ribs nila. As in, humo kayo. So,
Again guys, if gusto mo mag-order, ibutang ako ang link sa description below. If ever na may mga questions, diretso lang man sila og PM. Dili gid mo magmahay sa inyong isa ka Bilao. Kadaghan sila og options na sa kinilaw, na ay lechon belly. Daghan sila og options. Basta i-check lang ninyo ang page nila or PM si Nixon. Ako lang ibutang ang iyang Facebook account sa description link. So para maka-PM mo sila ha. Di na ako kahit dun guys. Daghan ko ang nakakuntiyan. Nakagulay. No? Ay, manok nila. Very lami. This one, lahat. Tamit-lami siya. Hindi siya kuguhot. Guys, thank you kayo sa pag-watch sa akong video. Mukbang. Try na dyan ko og mukbang. Di na ako kaya siyang doon as in daghan kayo. So na ako mga rescuer ani later. And of course, don't forget to click. Don't forget to click the subscribe button and hit